sa Pogo at Kashi, paano nagbabayad yung, di ba sugal yan, di ba? Nagre-remit yung pera from Pogo to China. Sinong representative na nangongolekta sa mga pera ng Pogo papunta sa China? Mr. Chair, how I wish to answer pero I really have no idea po talaga. You have no idea? I have no idea po talaga. Kasi alam mo, nakakapagtaka eh. Alam mo, paano pinapadala yung mga pera, yung Chinese new one. New one ba yung pera sa China, di ba? From China, papadala sa Pilipinas. Di ba? Ngayon, pag darating yung pera dito, CNY, papapalit mo ng pesos. Ngayon, saan kinukuha yung perang yun sa pang-construct ng mga pogo? Halimbawa, ikaw, meron ka lupa sa Bamban, sa Porac. Saan galing yung pera? Galing ba sa China? Yung pera na yon, CNY ba yon to pesos? Your Honor, doon Hindi sa... mo rin malamang sagutin? Actually, honestly, kung alam ko lang, sasagutin ko po talaga. I think it's better po na yung mga Chinese po ang sumagot po talaga dyan kasi sila po yung nagbabayad sa mga contractor. Never ko naman po nakausap ang contractor nila kaya hindi ko po alam kung paano po sila nagbayad. Kaya nga tignan mo kung meron kang 46 billion, allegedly, 46 billion, saan galing yung 46 billion na yun? Pesos. AMLA. Sabay may AMLA dito? AMLA. Paano nyo machi-check yun? Hindi dadaan ng bangko yun. Manggagaling sa China yung pera, pero papapalit ng peso dito yung China. Sir, kung sa bangko po, kung yan ay na-transact, marireport po yan as long as more than 500,000. Kung yan naman ay money exchange, marireport din po sa AMLAC, sir. Kaso hindi money exchange, hindi sa bangko. Ang nakakapagtaka dito, from China to Philippines, di ba? Pero pag papadala ka ng pera sa China, pulis lang, pwede nang i-freeze yung pera mo sa China, di ba? Unlike here, may proseso pa. Di ba? Bawal sa China yon. Kaya dito, ang tanong ko lang, naglalaro sa isip ko noon pa, paano makakapagbenta, makakabili ng mga properties, ng mga lupa, makakapag-build ng mga malalaking gusali all over the country, kung gagamitin nila, Chinese new CNY. Yun ang tanong ko. Paano na i-convert yung Chinese na pera sa pesos? Sino ang representante ng mga Pilipino o mga Chinese businessman na magpapalit ng pera sa atin? Ang hirap sagutin nun Ako hindi ko masagot Paano ka magbabayad ng multi-billion dito na may construction kang pogo sa Bamban, pogo sa Porac, pogo sa Cagayan de Oro, pogo sa lahat ng bansa? Alice, di mo ba talaga alam yun? Paano yun? Your Honor, hindi ko po talaga alam. Alam mo, ang hirap talaga. Ito, AMLA na kayo AMLA na kayo, pero hindi dumadaan sa bangko yan. Sa computer lang, na internet, doon dumadaan yung pera. Yun ang galing ng China. Ipapakita ko sa inyo. Yung proceeds ng pera sa Pogo, yung fees at winning, pera from China, ipapadala yan sa China. Tapos, yung personal na account nila, ipapadala, halimbawa, I'm not saying si Cassandra o si Alice, ipapadala yan sa pera nyo. Pero hindi dadaan yan sa bangko. Paano mo babayaran yung mga supplier mo? Paano mo babayaran yung mga kontraktor mo?
kung saan nanggaling yung pera mo. Yung Pogo money, papadala yan sa China. Tama ba? Tapos yung China ngayon, papadala dito peso na. Hindi natin naintindihan, di ba? Ang hirap. Ang hirap talaga. Ako rin, nahihirapan ako eh. Kasi kung multi-billion pesos yan, paano mo idadala sa Pilipinas yung multi-billion pesos? Bawal yan. Di ho ba, AMLAC? Kung sa China, Your Honor, I would not know the laws in their jurisdiction, Your Honor. Ngayon, alam mo, dapat gawa tayo ng batas. Hindi lang sa banking institution. Pag-aralan din natin yan, AMLAC. Kasi dyan nanggagaling. Kung sino yung representative na kumukolekta ng Chinese New Yuan. Tapos, i-convert natin sa peso. Kaya alam mo, itong si Mr. Tony Yang, Dr. Winston, wag mong palabasin yan. Yan si Mr. Tony Yang. Nakukunwaring walang alam, pero napakaraming alam yan. Alam mo, yung pinresenta namin sa inyo, kanina, ni DSJJ, alam niya lahat. Naniniwala ka ba sa akin, Dr. Winston Casio? I agree, SDS. Pakiulit mo. I agree in your contention, SDS. So, alam mo, yan, tinan mo ha. Tama. Kunwari, walang alam yan. Pero lahat alam ni Mr. Tony Yang. From kapatid niya, si Michael Yang, hanggang kay Alan Lim. Alam niya lahat yan. Kung paano nangyari ito, alam niya lahat yan. Kung makapagsalita lang ng Kapampangan to, Kapampanganan ko na lang ito eh. Di ba? Linoloko niya yata tayo. Sorry. Hindi. Ibig ko sabihin, parang ayaw niya magsalita ng totoo eh. Parang si Alice, parang si Kat. 你跟他说不能说杨买这样跟我兄弟就什么都 You cannot put together the younger brother Michael Yang and him. 他兄弟老早他住他的，我住我的，真的是这样。 We have been separated for a long time already. Alibay na lang palagi yan. Diba? Anyway, good morning. Good morning sa atin lahat. Today is September 28. Ha? So, AMLA, Mr. Chairman, we will craft a bill kung paano natin mapapalakas hindi lang sa banking institution, meron pang ibang klaseng pamamaraan kung paano nila pinapadala yung pera para mawas nila dito sa Pilipinas.